SB What the Dunk, nandito pa rin. So ano pa, 30% off tayo ngayon. So, yung Fear of God, nandito pa rin po, 30% off. Kung kayo po yung mauunang bumili or pumunta or mag-message sa amin, yun, makukuha nyo po yan. Bababa na lang po yan ng mga nasa 900 pababa. So paano pa yung mga running shoes, mga low cut natin? Mga 650, 400 na lang siguro po yung ano natin, itong EF1 na to. Kakaibang design ng EF1, yung J1 na 600 na lang po siya. Yung mga Puma natin na 750, baka nasa 500 na lang. So, yan po lahat, mga available pa for 30% off. May mga basketball shoes, may mga hindi. And ito pa, mas magandang good news po. 50% off po kami dito sa lahat ng mga pangbatang available. So unahan nyo po sila para makuha nyo pa yung mga magaganda. Wala nang tataas ng 99 pesos dyan. 99 pesos na lang po yan. From 200, from my 99 magiging 99 na lang. Yung mga sandals natin, tapos yung mga small size magiging nasa 74 pesos na lang po yung mga sandals natin. Yung mga ganito, mga small size 74 pesos na lang po yan. Pero yung mga sapatos, and medyo malaki-laki pa, 99 pesos na lang. So sale natin to para maubos ka agad, para mapalitan po kaagad natin ng mga bagong mas magaganda pa. Abangan nyo ngayong magla-live tayo, abangan nyo rin po yan na gabi ng Friday, 30% off po lahat para makabili rin po yung mga hindi taga Naga City. Hanggang dito na lang. Maraming salamat! Okay, get flow, tapos tutok mo mata mo sa akin, wag let go. Hanggat hindi ko pa sinasabi from the get go. Alam ko lahat ng mangyayari, aking set goal. Laging reckless lahat, walang tali.